Yes, pasyal-pasyal po tayo sa tabing dagat para manghuli ng isda. Magdadaklis po tayo ng isda ngayon. Yan, ganda po ng dagat oh. Maliliit yung alon. Susundan po natin yung bangka na may dalang malaki at mahabang lambat. Ayan po yung mga tao na yan oh. Ayan mga gigiging kasama ko maghihila ng mahabang tali. Yung bangka oh, bangka na yung motor at may inihilang kawain na bangka. Nandun po nakasakay yung mahabang lambat. Iniikot po yan sa malayo tapos may tali po yan. Oops. Thank you guys. Thank you for support my channel Lakay Guapo.